Grabe ang gwapo. Akin ka na lang, Gino. Kuya, notice me. Anakan mo ako, Gino. Halos mabingi ako sa tili ng mga babaeng nasa aking gilid. Iniayos ko ang suot kong eyeglasses habang pinipigilan kong sigawan sila para tigilan ang kakatili sa boyfriend ko. Pero wala naman akong magagawa dahil ganun kasikat ang lalaking minahal ko. Minsan nakakatuwa dahil nakikita kong mahal siya ng mga sumusuporta sa kanya. Minsan naiinggit ako kasi gusto ko rin sana, pero alam kong bawal. Napangiti ako nang makita ko si Gino, na nakangiti ng rumarampa sa stage, at paminsan-minsan ay sumusulyap siya kung nasaan ako, para bang pinapakita niya sa akin kung gaano siya kagwapo, lalo't kumikindat pa siya. Halos mahimatay naman ang mga katabi ko dahil sa kilig, akala nila sa kanila yon. Lumipas ang ilang oras ay natapos na. Ang pageant, as usual, si Gino ang itinuring na panalo. Sigurado naman ako roon, umpisa pa lang alam ko na malakas ang laban niya. Sa question and answer, maganda ang sagot niya. Kahit gusto ko siyang takbuhin sa stage ay hindi ko ginawa, ang daming nagpa-picture sa kanya, kaya wala akong nagawa, kung hindi umalis na lang doon, at hintayin na lamang siya. Bago ako tuluyan lumabas ay nilinggan ko pa siya. I'm happy that I healed your broken heart, please take care of mine. Kinagabihan, pagkatapos kong maligo, ay tumapat ako sa half mirror sa kwarto ko para magsuklay ng buhok. Naisip ko si Gino, hindi na kasi kami nakapag-usap pagkatapos ng pageant, dahil bukod sa hindi kami pwedeng magkita basta-basta, ay ang dami rin nakapaligid sa kanya. Napabuntong hininga na lang ako, bago humiga sa aking kama. Nakatitig lang ako sa kisame ng aking kwarto, nang tumunog ang phone ko. Walang ganang sinagot ko iyon. Hello, aniko, na hindi man lang tiningnan kung sino ang tumawag. Can I see you, baby? Bigla akong napabalikwas paupo, nang marinig ko ang boses na yon. Ha, nasaan ka? Tak ang tanong ko, nasa labas ng bahay niyo. I want to see you, baby, paos na boses ni Gino. Hindi ko maiwasan ang mapangiti dahil doon. Okay, mag-jacket lang ako. Kinuha ko ang aking jacket, lalo't wala na akong suot panloob. Ayoko naman lumabas na bakat ang hindi kalakihang bundok ko. Padyagang akong bumab, pero pagdating ko sala ay binaggalan ko ang paglalakad ko, na may kasamang paglingga-lingga, dahil baka makita ako ng magulang ko. We are not legal. Sinubukan kong sabihin noon pero ayaw naman nilang maniwala. Akala nila, isa na naman si Gino sa mga paborito kong tauhan sa binabasang kwento. Dahan-dahan kong isinara ang gate namin, kaagad kong nakita ang kotse ni Gino na nakaparada sa hindi kalayuan. Nang siguro ay makita niya ako, ay huminto iyon sa harap ko at bumukas ng pintuan. Get in, baby. Kaagad kong sinunod ang sabi ni Gino, pagkasakay ko, ay kaagad naman niyang pinaandar ang kotse, palayo sa amin. Hindi lang naman ito ang unang beses na ginawa namin ito, sa school ay madalang kami mag-usap, kaya kadalasan ay pinupuntahan na lang niya ako sa gabi. Mabilis kaming nakarating sa isang parke, malapit sa bahay namin. Nagulat pa ako nang tanggalin ni Gino ang kanyang seatbelt, upang sakupin ang aking labi. Tanging mahinang daing lang ang naiganti ko, nang ipasok niya ang kanyang dila sa aking bibig, nakarinig ako ng pagkalas ng seatbelt, at alam kong akin iyon. Bahagya pa akong napasinghap, nang buhatin ako ni Gino, at pinaupo sa kondangan niya. Napakapit ako sa balikat niya dahil doon, ipinalibot niya ng mga braso sa biwang ko, at ipinirmi ako sa ibabaw niya. Bakit hindi mo ako hinintay kanina? Hinanap kita, nakauwi ka na pala. May halong pagtatampo na sabi niya. Sumandal ako sa kanyang dibdib, at niyakap ko rin sa leeg niya, hinimas niya ng buhok ko. Madami kasing nakalapit sa'yo kanina. Sorry, umuwi na ako, sabi ko, at tumangala upang makita ang mukha niya, na nakatingin din pala sa akin. I'm so proud of you, baby, sinserong sabi ko. Isang ngiti ang ginantay niya sa akin, bago ako dampian ulit ng halik. Tanging si Gino lamang, ang nakakapagparamdam sa akin ng ganito. Hinawakan niya ang pangako. I love you, baby. Alam mo kung gaano ka kaimportante sa akin. I'm doing this for you,
for us. Bulong niya at hinalikan ako sa noo. Hindi na ako nakasagot, for us. For our future. Oo nga. Tapos noong nakaraan buwan, hindi ba pumunta ka sa Amerika tapos akala ko hindi ka nababalik, umiyak-iyak ako sa airport. Natatawang ani ko habang nasa swing ako at tinutulak ng mahina ni Gino. He chuckled, because of my story. Yup, I remember that baby. Umiyak ka noon, eh dalawang araw lang naman ako roon, alam mo naman kahit saan ako pumunta uuwi at uuwi pa rin ako sa'yo, aniya, at patuloy na tinutulak ako. Tumangala ako sa kanya, umiti siya nang magtama ang mata namin. I hope, we can stay like this. Iyong hindi kami nagtatago, at nakakapasyal kaming magkasama, pero alam ko namang hindi pwede. Tuwing aalis kami, ay kailangan walang nakakakita, walang makakaalam. Noong una ay ayoko, pero unti-unti na rin akong nasanay, at alam kong para rin ito kay Gino. Ano naman kasi ang sasabihin nila, lalo ng mga fans niya, na ang isang sikat na model, ay may girlfriend na, saka hindi naman ako maganda, siguradong kung ano-ano lang ang sasabihin nila. Hindi ko maiwasan mapabuntong hininga. Natatakot rin ako, na baka dumating ang araw, na magsawa siya. Magsawa siya sa pagtatago namin, yung mas piliin niya ang career niya kaysa sa akin. Alam ko naman na matagal na siya sa larangan ito, at wala akong karapatang tanggalin ang pangarap niya. Pero, hindi mawawala sa aking isipin na, kailan kaya kami pwedeng maging legal. Yung walang makikiilam, kahit maglakad kami sa mall, na magkahawak kamay. Nagsisimula pa lang si Gino sa pinili niyang career, at ayokong alisin iyon sa kanya. Hey, baby, are you okay? Natulala ka na dyan. Napakurap-kurap ako, dahil nasa harapan ko na pala siya, at nakaluhod. Nakahawak siya sa magkabilang bakal ng swing, at nakakulong ako sa mga malalaking bisig niya. Sinapo ko ang kanyang pisngi, at pinagdikit ang aming ilong. Tumaas ang sulok ng labi niya sa ginawa ko, na parang natutuwa siya. Naglalambing ang baby ko. Bakit kaya? Aniya sa mapaglarong boses, habang nakapikit. Kahit may salamin ako, ay kita ko ang saya sa kanyang mukha. That's my baby. Kahit sa maliit na bagay lang, ay natutuwa na. Hindi kita susukuan. Hindi ako titigil na mahalin ka. Kahit masakit, kahit na pangarap ko rin, na ipagsigawan mong ako ang girlfriend mo, iintindihin kita alam, kung para rin ito sa akin. Sa atin, madamdaming sabi ko. Naramdaman kong niyakap niya ako, habang nakaluhod siya sa harapan ko. Thank you, mahal na mahal din kita, alam mo yan Sienna. You're my everything. I'm sorry, kung hindi tayo katulad ng iba, na laging magkasama. Pangako, pagkatapos ng contract ko, titigil na ako, aniya, kaya kinabahan ako, dahil, alam kong gagawin niya iyon, para pagka tumigil na siya, ay pwede na kami. Kapag hindi na siya model, ay malaya na kaming magkita, at wala siyang pakialam, dahil hindi na siya matatanggle. Bawal sa kontrata niya ang magkaroon ng kasintahan. Kaagad akong umiling, huwag mong gawin iyon, I will wait, mabilis kong sabi. Bamantong hininga siya, lagi na lang ikaw ang umiintindi, aniya. Hinimas ko ang kanyang buhok. Ayos lang ako, huwag kang mag-alala Gino. Simula noong pumayag akong maging tayo, handa na ako sa kung anuman. Mahigpit niya akong niyakap. I won't fall out of love to you, baby. Napangiti ako, nang makita ang isang gwapong lalaking, nakatayo sa isang puno, habang nakapamulsa at hinihintay ako. Nang makita niya akong papalapit, ay ibinukas niya ang kanyang braso, para salubungin ako ng yakap, kaya naman, natawa ako't mabilis na tumakbo sa kanya. I heard him chuckle, I miss you baby, bulong niya sa akin, at hinalikan ang aking noo, na palagi niyang ginagawa. Magkasama lang tayo kagabi, hindi ba? Natatawang tanong ko. Nandito kami sa likod ng university. Lunch break namin ngayon, kaya nagkita kami, hindi pa rin siya bumibitaw sa pagkakayakap sa akin. Hinimas-himas ko ang kanyang likod, alam kong nitong mga nakaraan linggo, ay madami siyang trabaho, at sobrang pagod niya, pati sa school works niya. Minsan, gusto ko siyang tulungan, pero ayaw naman niya.
Nang maghiwalay kami sa pagkakayakap, ay akala ko ay lalayo na siya, ngunit nagulat ako, nang sipuhin niya ang aking mukha, at walang sabi-sabing hinalikan ng aking labi. I kissed him back. I wrapped my arms around his neck. I can feel his hand caressing my waist. Nang tumigil kami, ay nagkangitian na lang kami. I can't believe that this gorgeous man is my boyfriend. Ang daming nag-awesome sa kanya, pero ito ako, hawak ko na. Hinawakan ni Gino ang aking kwintas, na binigay niya kung nasaan ang singsing na palawit, na sinabi niyang isusuot niya sa akin, kapag ready na kami. I saw how happy he is. Kitang-kita ko iyon sa mata niya, kung paano siyang tumingin sa akin. Kung paano niya ako hawakan, at yakapin, ay ramdam kong mahal niya ako. Mahal na mahal niya ako, alam ko iyon. I can't wait to see this ring on your finger, baby, malambing na sabi niya. I smiled to him. Paano ka naman nakakasigurong susuotin ko iyan? Natawa ako nang sumama ang mukha niya. Mahal mo ako, kaya alam kong isusuot mo iyan. Sa ayaw, o sa gusto mo, isusuot ko iyan sa'yo, mayabang na aniya, kaya natawa na lang ako. Inipit niya ang ilang tikwas ng buhok kong tumabang sa aking mukha. I will love you, baby, whatever happens, I won't leave you. Sana hindi ka magsawa sa akin, kasi ako, kahit sinong dumating na babae, ay ikaw lang ang nagpapasaya sa akin. I can see confidence in his voice. Wala na ang puno ng insecurity na lalaking nakilala ko noon. Talaga, tanong ko, at pinipigilan ang ngiti. Pero sa loob ko, ay natatakot ako. Paano nga kung makahanap si Gino ng ibang babae? Ano kayang mangyayari sa akin? Dati sanay akong mag-isa, wala akong pakialam, kung buong araw akong magbasa ng libro, o kahit ano. Kahit nasa loob lang ako ng bahay, ay ayos lang sa akin, pero ngayon, kapag naiisip kong mawawala siya sa akin, ay nalulungkot ako. I can't imagine myself without him, siguro nga, ay masyado na akong nasanay sa presensya niya. Mahirap pala iyong ganun, yung gusto mong ipagsigawan sa mundong siya ang mahal mo, pero hindi pwede. Ayokong masira si Gino, pero minsan, naiisip ko rin, ano kayang pakiramdam nang hindi kami nagtatago. Sabihin ng masama ako, pero minsan naiisip ko paano kaya kung hindi siya sikat. Paano kung hindi siya model? Ang sarap siguro noon, yung pwede kaming makitang magkasama, dahil walang reputasyon na masisira sa kanya. Normal na magkasintahan lang. Hindi ko maiwasan bumaba ang tingin sa sarili ko. Paano kaya kung naging maganda rin ako? Yung sexy at malaki ang dibdib at balakang. Pwede kaya kami makita sa labas, tapos magmo-model din ako. Nawala ang pag-iisip ko, nang halahin ako ni Gino, paupo sa kanyang kondangan. Ni hindi ko namalayan, na nakaupo na siya, at nakasandal sa puno. Sumandal ako sa kanyang balikat, habang ninanamnam ang masayang pakiramdam, na magkasama kami. Ipinalibot niya ang kanyang braso sa aking balakang. I love you, Sienna, bulong niya, at sumubsob sa aking leeg. Alam mo kung gaano kakahalaga sa akin, Gino, sabi ko, at sinukle ang buhok niyang medyo magulo. Sana hindi na ito matapos. Sana hindi siya magbago, kasi hindi ko alam ang gagawin ko kung mawawala siya. Siya ang lakas ko.